ABAD! Karanglan, may Rogelio Ojiabad sa halalan numero 1 sa balota. Ito ang tama. Aabad na, na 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 na. Aabad na. Aabad na, na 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 na. Aabad na. Aabad na, na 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 na. Aabad na. Bayan ng Karanglan, ating suportahan. Mayor na maaasahan, Ojiabad ang kailangan. Ang magpapatuloy na simulang serbisyo ng kanyang magulang. Ojiabad iboto. Karanglan, may Rogelio Ojiabad sa halalan. Aabad na, na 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 na. Aabad na. Aabad na, na